guys, yung linag ko dati putang ano yun, tiyama, pero parehas pa rin yung ano, nasa bundok ng ano, palusong tayo. Ito yung dangerous road. Yan, may mga daan pa sa taas, kalsada. Taglamig guys, mag-fog yan dyan sa mag-fog siya, pero ngayon wala tayong nakita. Ito yung daan sa Abahana. Mag-ano yung tainga natin pag nasa ilalim na, sumisiyok yung tainga dahil sa ano, may gravity yata, ewan ko. Ayan guys, so ayan, maraming bahay sa bundok. Ayan, mga kapatid natin nandyan, nandito din. Ayan, si kapatid. Yung ano nila, safety, nilagyan ng interlink yung bato-bato. Ano yung bahay nila guys, may daan ba yan? Saan? Sapa yan dyan sa dito sa ano, concrete barrier, likod ng concrete barrier. Sapa yan, pero walang tubig. Punta tayo na naman sa Disan Power Plant. Ayan. Pangatlong visit na namin to guys, yung ano, kasi award na sa amin project namin, so binibisita namin yung mga compressor nila. Ayan, danger road. Ayan guys, malapit na tayo, 2.4 kilometer sa Disan Power Plant. Ayan si yan guys, yung mga panghaw. Ayan. Ayan na guys, yan yung mga panghaw na yan. Diyan tayo. Pinuntahan ko dati dito yung prepare ako ng roll up. Ito yung power plant pinuntahan ko. So okay guys, malapit na kami, mga kilometer na. Check namin yung ano problema mamaya. Overall. Aywa. Very. Need of the road this one. Yan, dito na kami guys. Parang patapon yung CB4 na to. Again, ito guys yung sa Ingersoll Run. Ayan. Ayan.
There is a model here, and then we will know the. Ayan. Ito guys, dalaw. Yan, malaking trabaho to guys. Kaya luma to, pero ano natin, gawin natin. Ito guys, hindi daw nagsasuction, hindi siya, pero meron siya, pero ano siya, wala na siyang power. So kailangan natin yung overhaul piston ring at yung piston niya. Okay, ito guys, ayan, malalaki. Yeah, we need. Aywa. We check everything here inside. The bearing roman here, crankshaft, you know, here, kida. So together this one. We need to Change this one, filter. Hawa. Missing that one. Missing. Yeah, we make a so itong Controls of missing. Ingersoll guys. Without tank, huh? Yeah, without tank. Only pump Pump and control. Control this one. Yeah. Yeah, good. Only repairing. Kalas. Because I think Yeah. Here. Where is the motor? That one? motor missing. Very big. So motor you have to arrange Ito motor. Oh. See this motor. See the bend for this. Other one na to. Another motor. If we have Ayan guys, tatlo lang. So, mga minor lang pala to guys, hindi pala to. double. Only do. No motor. You work with motor also? No, after overhauling, there's no motor. Ayan guys, All same company. punta na naman tayo sa iba guys. Shut down. Ayan guys, wala na pala ito. Patay na. Running now? No. See? CT22. Mechanical. Ito na guys yung ano sa GT 26 tayo na naman, pangalawang turbina ito. Ayan, wala na. So parameter niya guys wala na. Ayan. So wala na talaga. Ito yung motor niya. This is tatlong piston guys na ano. Yung oil, check natin. Ito yung ano guys, ito oil free ang ginamit nila. Tatlo to guys eh. Yung hangin at saka yung ano guys, yung water cooler, air cooler at saka water cooler at oil free. So, oil cooler. Ayan. Tatlo to guys ang klaseng sa mga compressor. Ayan. Kung walang tubig, gamit tayo ng ano guys, oil free and air cooler. G28 tayo. Ayan. So
ito again guys, Ingersoll lang ang ano natin. Gumamit sila nito guys dahil sira yun na yung atlas pump ko. Ayan ang motor. Totally guys, sira na itong atlas pump ko. Wala na. So magbago guys, bago na lang gamitin natin. Lahat wala na, gaway-gaway na. ZT2 dito ang gamit nila guys. Ayan. So kailangan magpanibagong compressor. Oil free. Ayan. Ito yung air dryer. Bato, AB. Totally dami na talaga rin preso. Kasi lang mga ano. Pressure, 10 bar. Atlas pump po ito guys sa compressor. Wala, ito palitan. Ito na guys, ayan. This is carbon. Ayan guys, carbon. Carbon damage. City oil free pa rin. Wala na. Talagang wala na ito. Wala, di not use na to. Wala. Whole number is not running. So, ganito nangyari guys sa mga ano nila. Dahil hindi sila nagbibigay ng magandang maintenance. So ngayon, puro lahat sira. Nasa GT30 na tayo guys. Okay? Nasa GT25 tayo guys. Wala na pala. Ingersoll 1. Dalawa pala ito. Sira na yung isa. Yung mga air dryer nila guys, gumagana to. This is working working. Give maintenance. Yeah, this is good because have a sensor here. If there is no oil, he did not start. Yeah. 1
Ito yung sensor niya guys, na kung wala tong oil, hindi ito mag-start. So, safety siya. Ayan, hindi siya umandar pag wala siyang oil. Okay? Hindi siya mag-oil level, ay hindi siya mag-andar. Ayan, okay? Grabing humid dito guys. Kaya mahirap magtrabaho ng ganito. Singit pa yung pawis pa yung singit natin. Diyos ko po, kahirap maghanap ng pera. Saan tayo dito? Inak GT23 ha? Ayan, Ingersoll 1. Sira na yung isa. Ito gumagana pa. Maintenance na natin to guys. Yan na guys, sira. Sira. Wala. Patay. Ha? This one stuck up. Stuck up, no routing. Lahat ng mga compressor nila guys, nasira na yung lahat ng mga atlas ko. So mag-recommend tayo ng atlas ko na palakihan natin ng bar, kasi gamit nila is 15 bar dito. Ayan guys, nagle-leak ito guys, is GT16. Ayan, model 15D. Ayan, Ingersoll 1 pa rin to guys. Gumagana to. Ayan, nagli-leaking siya. Ayan, ito gawin natin para cooling system niya. GT22 tayo guys. Ayan, wala na, patay. Ayan. Gumana pala ito. Ayan, gumagana. Nasa GT21 tayo guys. Ayan. Kailangan natin na gumana pala ito. Gumagana pala ito. Sira na to. Nag-stuck up. Isa gumagana. Wala na guys, stuck. Ayan guys, GT24 tayo. Check natin kung gumagana ba. Sira yung usa, ito ang gumagana. Gumagana tayo. Naka-off. Ito naka-on. Sira ito. This is carbon ha? Ayun. Dryer no problem. Ayan. Solar pala ito guys, yung ginamit ko lang.
Ayan. Golden. Good 6 par. So, hindi na natin to guys. Right, let's see. Napaka-impressyon. Wala, so hindi gumagana ito siya. Patay. Dryer. Ayan. Ayan na guys, oh. Solar pa guys. Takbo lang ang ano guys, ibang kumpanya. Lahat so nagli-leaking to guys, kaya tingnan natin sa taas. Lahat yung sinan. Patay, wala na. Screw type pala ito. Yun na guys, last na natin.